everyone welcome back to our channel once again this is me your kabayan amor so kung bago ka pa lang sa aking channel or bago mo pa lang akong nakita please do consider to subscribe my channel click the bell button para maging updated kayo sa aking mga bagong upload na videos. So, shout out sa mga nanonood sa aking previous video. Maraming salamat po sa pag-views and mabuhay po kayong lahat. So, for today's vlog, mga kabayan, is uh, share ko sa inyo kung ano ang gagawin natin kung ang ating socollen ay nagiging elongated na sila so elongated means uh, yung humahaba na sila ayan humahaba tapos yung yung leaves nila is mayroon na silang mga gap sa body parts nila so yan ang tatalakayin natin so keep on watching so welcome back mga kabayan so um elongated sa coleus so ano nga ba ang ating gagawin kapag yung ating coleus ay nagiging uh, elongated na or humahaba so bakit nga ba yung ating coleus ay nagiging uh, elongated nagiging humahaba sila and yung dahon nila is nagkakaroon ng gap medyo malayo yung gap nila so uh, isa po yan sa mga dahilan uh, na ang ating coleus ay kulang ng sunlight So kasi karamihan po sa mga succulents natin or kahit cactus is gusto nila yung yung sunlight na makukuha nila sa sun syempre ano. You know. So 'yon ang dahilan kung bakit yung ating succulents ay nagiging elongated or humahaba. So paano nga ba natin gagawin or pa paano natin i-fix yung ating elongated na mga succulents? So, itong nakikita nyo po sa aking harapan is, yung ito po is yung mga flower po niyan, flower nila. Ayan, so, ipapakita ko po sa inyo kung ano ang ating gagawin dito na magiging bumabalik siya sa dati. So, nandito sa aking harapan is dalawang ore ng uh, ghost plant. So, ghost plant ito, ito, tsaka ito. So, dalawang ore or dalawang klase ang ghost plant na meron ako. So, ito yung ghost plant na parang maliit lang yung leaves. And then, ito din yung ating uh, ghost plant na supreme kasi malaki yung ano niya. So, i-close up natin para... So, ayan po mga kabayan. So, klarong-klaro na po yung... ating succulents na dito sa ating harapan no? so makikita nyo na po yung gap dito and talagang humahaba na siya kasi natatakpan ito ng dito ko sila nilalagay so maraming dahon so natatakpan and then ito namang isa is ano po to uh, ang itong ang tawag dito is uh, ano po namin yung wine wine barrel so hindi na namin ginagamit kaya uh, tinatamnan ko siya ng ghost plant and then yan nga po nakikita natin na medyo mahaba siya And then, ang gagawin natin, so, i up ko pala itong aking uh, supreme na ghost plant. So, ayan. Malaki po yung leaves niya. Ayan. Sobrang ganan niya. And then, may dit, may, mayroon din isa dito. Ayan. So, ayan po, ang ating supreme na ghost plant. Ayan. So, dalawang klase ng ghost plant na meron ako na hindi naman sila mahirap alagaan. Ayan. So, ang gagawin natin, mga kabayan, una is, actually, gusto ko na silang putulin kasi lahat ng mga ghost plant ko is nagpa-flower na. So, gusto ko silang putulin talaga. Kasi, nag-start na rin sila nag-dry. Gaya nito. Ayan. Nag-dry na po sila. So, need ko nang tanggalin. So, Kailangan lang natin para mag-, mag cut ng ating uh, elongated succulents yung sharp na scissor. And ipapakita ko sa inyo later on yung dati kong succulents na naging elongated na siya and then yung nagiging result resulta niya after a few months kung ano na ang nagiging hitsura niya sa ngayon so ipapakita ko sa inyo mamaya so to start with ito muna yung unahin natin so first is tatanggalin ko lang yung mga flowers niya kasi hindi na ako nagagandahan so ikakat ko lang po yung mga flowers niya yan So ito yung mga flowers niya so ikakat cut natin kasi hindi na ako nagagandahan sa kanya Kasi yun nga humahaba na yung body niya Kaya i-clear muna natin Ayan so malinis na siyang tingnan kasi tinanggal ko yung uh, flower niya So ito ayan makikita niyo po kung gaano na siya ka humahaba So, ang gagawin natin dyan is, ika-cut natin, Iano ano nyo lang, iksaktuhin nyo lang na at least 2 to 3 inches from the base bago nyo i-cut. So, kakat ko siya dito. Ayan. So, kailangan nyo talaga ng sharp scissor. So, ayan. And then, mabilis lang po ito mag ano magtubo so mamaya sa sinabi ko na mamaya isa ipapakita ko sa inyo yung kinakat ko dati na ano kung ano ng ang itsura niya ngayon so sobrang ano po siya sobrang legi na po siya And, Ayun. kasi nakatago po ito kaya hinahanap nila ang san kaya yung nagiging ganyan yung itsura nila So, marami na naman akong cuttings. Ayan. And then, this one. And then, another one. So, yan na po ang itsura. Meron pa bang isa? Oh, wala na. So, yan na po ang itsura ng ating pots. After kung pinugot ang ating, ano, ang ating ghost plant. So, dito sa gitna is my jade plant chat at my, ano, crassolashic air. Yan. Minimix ko talaga sila. So, ang gagawin natin dyan, tatabi ko muna ito. So, ang gagawin natin dito is, depende sa inyo kung need nyo pang air dry. Pero ako kasi, after ng cutting na ganito, is hindi ako, mas, hindi ako sanay sa air dry, air dry. So, hindi ako nag air dry. So, dinidiritso ko lang siya tanim agad. Ipapakita ko din sa inyo yung aking malaking pots or yung pots na pinaglalagyan ko ng aking cutting. So, nasa sa inyo rin kung gusto niyo yung i-, i air dry or hintayin nyo na maghilom yung sugat nya dito so ang tip ko sa inyo is since ganito yung pagkakat ko so wala tayong makita na stem so ang gagawin nyo lang is tatanggalan nyo lang siya ng ilang dahon ayan then it titwist nyo lang. So, pwede nyo itong ma-propagate. -pro ganyan lang po. Titwist lang po natin. Ganyan. So, ganyan na. May inap na tayo dito na steam. So, ito na yung itutusok natin sa soil. So, ganyan na siya. Yan. So, nasa sa inyo po kung gusto nyo i-air dry, kung gusto nyo hintayin na maghilom itong sugat. So, nasa sa inyo na kasi ako, uh, diretso talaga ako agad tanim after ng cuttings na ito. So, uh, for now, ipapakita ko muna sa inyo yung aking uh, malaking pots which is doon ko talaga pinang tanim lahat ng aking uh, ganito yung aking mga cuttings ng aking uh, ghost plant ito po yung uh, malaking pots sa malaking pot. So, dito ko pinangtutusok yung aking mga cutting na mga ghost plants, which is yung... So, ito din is ready na rin ito siyang ikat kasi medyo nag-ano na siya. Pero, hayaan ko mo lang muna kasi malaki naman yung pots nila. Ayan. So, ito yung aking uh, big pots ng aking mga ghost plant. And then, ito din... Ayan, na, na, gumaganda na rin sila. So, ito yung aking, uh, I think last 2 weeks, last two weeks na pinugutan ko din, so ayan gumaganda na po, ayan at may bago ng ano, so ganun ako, mahilig ako mag cut cut, so hindi naman, hindi naman masilan si ano, hindi naman masilan si ghost plant, so ito yung after two weeks ko na uh, pinupugot, and then ito yung lalagyan ko talaga sa aking mga uh, pinang na mga ghost plant, so back to the table na tayo mga kabayan So, we're back mga kabayan. So, ang next ko namang popugutan is itong aking uh, wine barrel So, 'yun din, same procedure. Tatanggalin ko muna 'yung 'yung mga mga flowers since hindi naman masyado ano 'yung flowers niya is uh, almost pa-dry na rin siya. So, tatanggalin muna natin siya. Maganda 'yung flowers ni Ghost plant so, Tatanggalin natin. So, there you go. 'Yan po ang flowers ng ating ghost plant. So, tatabi natin dyan. So, ayan, makikita na, makikita nyo po yung, ano natin, yung lege na yung ating ghost plant. So, dito naman sa kabilang, sa kabilang ano naman, sa kabilang size is, ayan po, yung bago kong pinupugot din, nagsitubo na po sila, ayan. So, papunta na sila sa pag, pag, ano, yung pakapal na sila ng pakapal so, ang dalawang ito is pupugutin natin so same procedure at least 2 to 3 inches from the base 2 to 3 inches from the base yung kulay po ng uh, ghost plant na ito mga kabayan is pag hindi siya nakapulsan yung kulay niya is totally green. Gaya dito. Ah, yun Yan, gaya nitong maliit dito. Green talaga siya. So, hindi siya nagiging gray yung color kasi natatakpan siya dito sa isa. So, yung color niya, yung healthy na ghost plant is color green. So, ipiplex ko dito yung picture. Ayan. Yung picture ng healthy na ghost plant. So, ganyan po sila ka-green kapag hindi sila naka sun. So, once na mag sun po sila, yung color nila is mag-change into something uh, gray. Yan, gray na medyo may pagka-pink na may pagka-blue. Yan po yung color nila once na sila ay ma-expose sa pole sun. So, maganda rin ang color ng ating uh, ghost plant kapag na-expose naman siya sa pole sun. While ito naman, yung ating supreme na ghost plant, so ito yung healthy color niya is sa uh, green. So, meron akong isa nito na nakapulsan, which is yung color niya is nagtuturn into uh, pink. Pink yung dito niya. So, nandun sa, ano, sa isang shelf. So, yun ang kaibahan ng ating supreme na ghost plant. So, itatabi ko muna ito. Ayan. So, wait natin yan for how many weeks? and magiging ano na siya may bago na naman siyang tobo so i-update ko kayo about ditong dalawang pots maybe 2 to 3 weeks kung ano na ang itsura nila so for now yung sinabi ko kanina na ipapakita ko sa inyo yung pinakauna kong pinakauna kong pinutol so ang itsura niya ito na siya ngayon yung pinakauna ko na pinutol Ayan. So, maganda siya tingnan. And yung, so yung tinatamlan ko is yung old na ano namin, deep fryer namin. Kasi may bago kami. So, medyo malaki nito. So, kaysa naman itapon ko to. So, kaya pinagtatamnan ko ng mga succulent. Ito yung aking uh, lavender scallops. Meron akong shriek air. Meron akong uh, elegance blue. Meron akong... Jelly bean. Mayroon din akong ano dito, sa gitna. Itong jebra uh, plant. So, sa sinabi ko kanina, ipapakita ko sa inyo, yung itsura ng unang pinugutan ko is ito na po siya ngayon. Ayan. So, di ba, sobrang ganda ng kulay niya. And then, dalawang puno lang po ito. So, maniwala kayo sa hindi. Dalawang puno lang. So, yan na po ang nagiging rosette niya. So, sobrang dami niya ng rosette. So, i-close up natin. Ayan. So, kino close up natin mga kabayan. Ayan, may spider. So, hinayaan ko yung mga spider kasi nakakatulong din yan. So, dalawang puno lang. So, ito. Ayan. Isang puno. Ayan, isang puno ito. And then, isa ito. So, yun. Ito yung pinakauna kong pinugutan dito. Ayan, as makikita nyo ayan yung pogot niya dyan Ayan. And then ito namang isa is dito yung pogot niya. Ayan po nakikita nyo po. So, after that, nag naganuhan na sila, nagkaroon na siya ng maraming rosette. So, sobra na po from 2, from dalawang puno lang is bibilangin natin kung ilan yung rosette niya. So, one, two, three, four, five, 6 7 8 9 11. 12, 13. So, 14 rosette siya. So, kaya makapal siyang tingnan. Ayan. So, puno number 1. And puno number 2. So, yan guys. Kung gusto nyo kumapal yung ano ninyo, yung uh, ghost plant na parang ganyan. So, nakapulsan siya. Kaya yung color niya is like that. Parang gray na na pink na may blue. Yan so yan po yung color niya nilagay ko talaga ito sa full sun kasi mas gusto kong naka-full sun siya so kung gusto niyo po na magiging ganito yung ghost plant niyo kahit ghost plant lang po is super ganda po niyang tingnan so ayan po mga kabayan yan super ganda po ng ating ghost plant yan so ganun lang po kung gusto niyo kumapal putulin niyo lang po pugutan ayan And after how many weeks is magiging ganito na po sila. Mag, ito, ito yung bagong pugot natin. So magiging ganito na rin. And then i-update -up, ko kayo after a few months. Kasi ito parang six months na to siya sa akin. Yan. And yan po yung uh, pinanggupit natin. At ito po yung second pot. yan And yun po yung aking pots na malaki. Ito na yung ating nakuha na pinugot or yung kinakating propagation natin na din. Cutting propagation. So, itatanim ko lang ito dito sa aking mali malaki na pots, no. So, hindi na ako mag-air dry. Is yung gagawin ko na lang is tatanggalan ko lang sila ng uh, at least 5 leaves or 6 na may maitusok lang ako doon sa lupa, no. So, kung yun sa sinabi ko kanina kung gusto niyo pwede nyo naman siyang air dry yan pero ako sanay ako na hindi mag air dry so about pagdidilig naman lalo na pag ganito pag ganito bagong bagong ka tapos itanim niyo agad so ang advice ko sa inyo is always dilig didiligan natin ang ating bagong ano kasi mas mas ano ito sa water kaysa doon sa ano na yung stable na siya or may roots na talaga siya so uh, at ano lang siya uh, diligan nyo lang siya palagi i-check nyo lang na uh, tamang tama yung soil niya na nagmumoy so diligan nyo na naman so malalaman nyo may, may estimate nyo naman yun eh kasi actually si ano si si hmm, si ghost plant is hindi po siya masilan para sa akin. Yun lang ang hindi ko alam kung bakit yung iba is lagi silang namamataya ng ano ng plants na ito. So si ghost plant ay hindi siya masilan. Ano, hilig niya ng tubig kaya nasa ulanan yung malaki kong pots, nasa ulanan. So itong mga dahon naman na pinangtatanggal ko is eh, eh, papatong ko lang din doon sa pots kasi mabilis lang din silang mag ano magtubo or yung magkaroon ng sariling ano sariling uh, puno so true. so yan po ang magiging leaf propagation natin so anyway guys hopefully may natutunan kayo sa aking isa na namang video for today about ating about sa ating um, ghost plant. So, hopefully, nakasubscribe na kayo sa aking channel and click the bell button po para maging updated po kayo kung mayroon akong bagong uh, upload na video at malalaman nyo kung ano nga ba yung mga pinag pinaggagawa ko sa aking mga halaman. So, for now, baka may nakalimutan akong banggitin about sa ating pag ano about sa ating pagpi-fix ng ating elongated succulents no so pwede naman kayong mag-comments and then itatry try natin na masagot natin 'yan sa next video ko so anyway thanks for watching mga kabayan and uh stay safe po tayong lahat and ingat-ingat uh, uh, po tayo and thanks for watching bye bye